Hello guys, it's me Fern again and welcome back to my YouTube channel. And for today's vlog is, nandito si Mama para lulutuin niya ang isa sa paborito niyang ulam. Simple lang naman ang lulutuin niya, munggo na may pata ng baboy. At ito ang mga ingredients na gagamitin. Tubig, pata ng baboy, malunggay, alugbati, munggo, kamatis, siling haba, bell pepper, sibuyas, dahunan, mantika, ahos, asin, pork cubes, at madisarap. Ngayon guys, magpapakulo na si Mama ng tubig para palambutin ang pata ng baboy. One hour later. Two hours later.
ang munggo na may pata ni Mama, guys. Thanks for watching. Take care and God bless you all. Bye-bye!